Sir Amin, Ma'am May, kamusta ma'am? Maraming salamat ma'am sa pagpasok ma'am ha. Long time no siya ra. Kamusta ma'am? Maraming salamat sa pagpasok ma'am. Muni oh ma'am, kahapon lang namuni. Ang tagal ng muni ba? Nakadalawang ano ako, nakadalawang apply kasi ano, na-disapprove ako nung una. Hindi ako na ano ni Lolo agad. Pinambura ko yung mga reuse content ko ma'am. Kaya ayun, natanggap din ako kahapon. Laban sir. Oh ma'am, namuni na ako kahapon. Walang harang. Paano magharang? Pinambura ko yung ano ko, yung reuse ko, tapos ano, buti na ano na rin ni Lolo. Ay, natanggap na rin ako ni Lolo kahapon. Na-approve na niya. Maraming salamat sa ano, pagpasok mo nyo, mga kaibigan ko. Update lang ako, isang oras lang.
Mega shout out sa nanonood dyan. Wah. Ma'am Lice Libanyas, maraming salamat sa pagpasak, ma'am. I miss you, ma'am. Maraming salamat sa pagtamsak mo. Kamusta na, ma'am? Guwapa. Maraming salamat, ma'am, sa pagpasok. Kamusta na? Kamusta ang beauty natin? Gap. Still guwapa pa rin. Ay, na-miss kita, Ma'am Lice Libanyas, ah. Magandang bigat. Ano to?
Magandang dilag ng Tennessee. Angel Vlog thumbs up. So, maraming salamat, ma'am. Yan. Angel Vlog. Maraming salamat. Yes, ma'am. Kilala na kita. Angel. Angel Vlog. Maraming salamat. Congrats sa bagong harang-harang. May harang ba, ma'am? Wala namang harang, ah. Wala akong naharang. Paano ba yung maglagay ng harang dito? Paano, ma'am? Saan i-open? Hindi ko alam, eh. Saan nakalagay yung harang dito? Di ako marunong. Punta ka sa YouTube Studio. Same site tinuro ko kahapon na open mo dollar sign. Mawala itong ano ko pag pumunta ko sa YouTube Studio. Itong tagan. Mawala itong ano ko, yung live ko pag pumunta pa ako sa YouTube Studio. Mayroon, kaso isa lang naka sa akin, isa lang yung nakapangalan sa akin yung ano ko. Isa lang 'yan. Yung main account ko, isang cellphone lang gamit ko. Bukas ko na lang i-open, ma'am. Sayang na tong oras ko, 19 minutes na ako. Konti na lang para isang oras. Ayan mo muna yung harang-harang na yan. Tuwing i-list mo yun, ma'am, dapat kailangan i-open nyo, no? Isang open lang. Ganun ba yun? I-schedule mo na yung... Sige, next time, ma'am, next time. Next time, i-open ko. Maga na, mag-schedule ako. Wala kasi akong schedule, diretso-diretso na eh. Tinatama. Kaya diretso. Next time na lang. Sayang na yung oras ko, 20 minutes na. 20 minutes na ako eh. 40 minutes na lang matapos na ako. Update lang ako ba? Next time. Maraming salamat, mama, sa pagpasok. Update lang ako ba? Para ano? Hindi naman magduda si Lolo. Sabihin niya to, namoni tapos wala nang ano. Wala nang update.
Sige ma'am. Oh, mag-release ka mamaya. Ano lang ako, ano lang talaga, update, ilang araw na wala akong update ba? 4 na araw na. Wala na ako, last January 31 pa. Marami ka naman primer ma'am eh. Kaya hindi ka naman mag-release, marami ka naman primer. Maraming salamat sa support ma'am Yam. Visit ang sisit. Oh. Si Ma'am Jenly papasok kasi nag-chat siya na OTW daw siya. Busy si Ma'am Tintin, busy. Ilan na lang ba tayo sa team session? 5? Ay, si Ma'am Buema pala. Oh, mga ano. With Will. Maraming salamat Ma'am Jenly sa pagpasok. Ano na lang ako? 26 minutes na lang. Mega love shout out sis Jenly. Sabi ni Ma'am ya, meron ito. Sis Jenly, naka-play ako sa iyo kagabi until now wala patay-patay. Oh, ang galing ah. Sorry, I'm late na busy ang Inday. Sabi ni Ma'am Jenny, okay lang ma'am, no problem. Kaya naman talaga tayo eh. Lahat tayo may kanya-kanyang work. Kaya hindi oras-oras makasupport tayo sa isa't isa. Kaya understand na lang tayo, bawat isa sa atin. Thank you. Sino to? Si Ma'am Yam po yan, ma'am. Jenny Abiharon. Si Ma'am Yam, meron ko yan. Si Angel Vlog. Linakaw niya. Walang patay-patay. Iyang TV para sa imuha. Kagaya sa akin dati. Walang patay-patay. Okay, magaganti din ako sa nga to ah. Okay lang yan ma'am. Sa ngayon, ikaw yung ano namin ngayon eh. Focus. Malapit ka na matapos. Ilan pa kulang mo ma'am Jenly? May 1.5 pa? 2.2k pa tawon sir ha? Hmm?
Nakatuto ka na. Bali, ano na lang sa kulang mo, 1.8. Kunti lang yan, mabilis na lang yan. Sunod pa yun si Ma'am ano, Team Kulit. Ilan ang dagdag to this is? Yung pinili ko siguro sa'yo kanina, bukas pa siguro yan mabilang sa'yo, Ma'am Jenly. Wala pa yung gidugang sa ako, si Lolo sa ako. 2.2k ang kulang, sir, ha? Ah, yung pliko ko, Ma'am Jenly, baka bukas pa yung madagdag kasi kanina lang ngayon lang natapos eh. Hapon ko yun, marami rin pala yung video mo. Dumami ng dumami na, mga ilang oras na yun, mga 13 hours yata, 14 hours. No, dalawa babad ko sa'yo, sir. Wow, maraming salamat, Ma'am Yam, ha, sa support. Okay lang, sir. Mabilis na lang yan, Ma'am Jinli, pagtulungan natin yung ano mo. Oh, si kay Ma'am Yam, ang dami. Walang patay-patay kay Ma'am Yam sa'yo. Tapos yon, sino na lang, si ano? Si Tim Kulit. Si Tim Kulit, isang daan pa lang yata yung ano niya, 120 pa lang yata yung WH niya. Sabay kayo ni Limar naka-play kayo dito, ayun. Oh, si Sir na Limar nga naka-play rin sa akin. Mamaya, play ko na naman yan, saka si Ma'am Jenly. Kagabi, tatlo naka-play sa akin kagabi. Si Tim Kulit, si Sir na Limar, saka si Ma'am Jenly. Tatlo sila sabay. Jen Piñaranda, Toso Kulit Host. Maraming salamat, Ma'am Jenly. Mamaya sis, mag-ilis ako. Send mo sa akin ang bahay niya. Bigyan ko siya 3 banana si Tim Kulit. Ayan. Yan ang pangalan niya, Ma'am. Tim Kulit yung pangalan niya. Sa YouTube. Si Tim Kulit. Ang ganda ng mga ano niya eh, mga video niya, ang ganda. Sige sis, maraming salamat sa pagsuporta niyo sa akin, Ma'am Jenly, Ma'am Yam. Update lang ako para may pang-play naman ulit. Para may dagdag sa playlist. Sir, busy lang ha, hangtod mo man ka. Okay ma'am, no problem. Ano pa ako? 30 minutes pa. 30 minutes na lang ako, tapos magpaalam na rin ako. Sige ma'am, work lang kayo dyan. No problem yan. Busy, dami kami sila. Oh ma'am, sige ma'am. Ingat sa work ha. Jacket host, tugnaw. Gusto mo ba jacket? Sige. Ayan, may jacket ka na. Hindi lang mini-sorry kayo. Sige, sige ma'am. Maraming salamat ma'am sa pagsama sa akin. At ako naman susunod. Ikaw naman susunod. Dito lang din ako hanggang wala pang work. So, pag may work talaga, sorry, hindi makaano. Bisan 1 hour pa, gulang kay tambay na rani ako. Sige, sige ma'am, Jindy. Maraming salamat sa pagtambay-tambay.
Wala kang harang. So, 2.2k pa kulang ni Ma'am Jenny. Ibig sabihin 1.8 pa lang siya. 2.2 pang kulang sir ha. Dami pa pala kulang ni Ma'am Jenny. Okay lang yan sir, work lang sis. Okay, no problem. Mga update lang sa akin para may plang play naman mamaya. May malagyan ng harang. Kala ko ma'am yan, automatic mag ano yun eh. Kala ko automatic maglabas yung harang. Pindot ako ng pindot dito sa cellphone ko na ano. Walang harang. Kaya pala kailangan may open o pala yun. Ay nako. Okay, kayo na sir, dali ara, kita gali yung $1 sa imo revenue. Okay na sir, dali ara, kita kadayon $1 sa imo revenue. Pag, wag na yung buton-buton dyan, Joy ma'am, bahala na. Tama na yan. Natamad ako mga ganun-ganun. Hindi naman ako maka-join kasi wala naman akong ano dito. Kaya, okay lang yan. Yung super chat, hindi ko alam kung mag-game ako kasi hindi naman ako nagpapalipad. Dapat ganti-gantihan lang yan eh. Super chat. Imo ka join og okay lang sir, bisan dili ka makabalos. Open mo na yan.
Pag naman, mahirap kasi nakakahiya eh. Pag iba nagpa-member tapos ako wala, hindi naka-member. O, di ba? Masaya na ako. Tutok ko sa Geraldine. Well, sige, sige ma'am, no problem. Okay na ako ma'am, masaya na ako nakita ko ng $0.80. Ay, $0.8 pala. Masaya na ako doon ma'am yam. Nakita na ako ng $0.8 eh. Masaya na ako. Pagtawa na ako ba? Geraldine Baltimore, Tusok Digit Host. Maraming salamat sa pagpasok. Geraldine Baltimore. Si Geraldine Baltimore. Pag himog yung button, aron maka-member. Sino man mag-member? Tapos, pa-member ka, tapos ako hindi member sa'yo. Paano yon? Ay, hirap kasi dito eh. Maghanap pagtanong pa kung paano ano, kailangan may laman yata yung ATM mo yan eh. Kasi wala man akong, ano sa bangko. Account, wala man akong account sa bangko, ma'am. Ma'am, wala nga akong account, ma'am eh. Paano yon? Paano ako magpa-member sa'yo? Kuha pa ako ng account sa bangko, mahirap eh. Tutok lang dyan to host. Hanggang matapos ka. Sige, maraming salamat Ma'am Jinly. Ay, sorry. Ayan, add moderator ka na. 20 minutes pa ako. Tagal ah. Tagal ng oras. Jacket po kasi nakadikit na po. Ayan, may jacket na yan. Miguel, shout out sa iyo kapatid Geraldine, sabi ni Ma'am Yam, Eronico. Pa Geraldine ka pa ah. Maraming salamat. Send mo sa akin ma'am yan paano mag-ano ang join button na mag-open para ano, pa-member ka sa akin, ganito ako member sa iyo. Hindi magano na ako sa ano sa YouTube. Magpaturo. Hi sis Yang, sabi ni Ma'am Geraldine Baltimore. Lamig na dito ah. Ikaw di ay nasi Cindy. Oo ma'am, si Ma'am Chef. Yun. Pa Geraldine Baltimore pa. Totok lang host number 5 ako sige sige ma'am. Maraming salamat. Sampay ako sir. Sige sige no problem ma'am. Sampay lang po. Andito lang ako Account to ng kaibigan ko, Hershia. Oh, ano yan? May ano na yan? May subscriber na ba yan? Ma'am
Ma'am, ano, Geraldi Baltimore. May subscriber na ba yan? May gamit lang ko. Sige, sige ma'am, no problem. 18 minutes pa ako, tagal ah. Pag ako nagilis, ang tagal ng oras. Pero pag kayo, ang bibilis. Nag-aabot na kayo ng 3 hours. Ako, 1 hour lang, tagal. Mayroon ako gumawa nito dito kasi sila na. Mayroon ako gumawa nito dito lang. Oo, sige, sige. Mag-YouTuber na rin yung kaibigan mo ha. Maraming salamat at na ano ako, subscribe mo. May video na yan. Panoorin ko mamaya yan. Dito sa mga tulog, bukas pa sila uwi. Okay, okay. Mhm. Ano kita mamaya, substing kita mamaya, Geraldine Baltimore. Legit to kasi may video at may subs. Okay, sige ma'am. Ano ko rin mamaya, sub ko rin mamaya. Panggawa mo ng account yung mga kaibigan mo yan para ano, marami na tayong YouTuber. Para marami tayong kaibigan ba? Huwag mo na balikan, share para di malagas. Di naman siya nag-YT. Ginawa lang namin to para makasub sa atin at makatamsak sa atin. Support lang daw siya. Sige, sige ma'am. Maraming salamat sa support. Sana all may mga kaibigan na support. Wala gamit CP niya. Wala gamit CP niya. Kaya inopen ko. Maraming salamat. Maraming salamat sa support. Ma'am Jinli. Saka sa kaibigan mo. Maraming salamat. 40 minutes pa ako ma'am. At saka mag-end na rin ako. Mga tapos na rin ako ng 1 oras. Ganon-ganon na lang. Hindi ko na-open yung ano ko. Yung harang. Kaya wala kong income dito. Padikitan ko team pasaway sa kanya mamaya. Sige, sige ma'am. Maraming salamat
Hindi ko na-open yung ano ko, Katalastas, kaya walang income ito. Saging din yan, oo, saging din yan. Malaking saging din yan, saba. Saging na tundan. Maraming salamat sa patamsa, sa pagpasok. 11 tamsak, saka 6 people na nakatambay sa bahay ni Host. Maraming salamat. Bigyan lang po ni sir. May bisita kami sa baba. Oh, sige, sige ma'am, no problem. 2 minutes na lang. Ako yung paalam na rin. Take your time, tutok ni Hangtod, ma'am. Sige, sige ma'am, no problem. Tutok lang. Maraming salamat sa pagtutok. Sa ako ang Elis na walang kwenta. Wait lang sila kay may nagsampay ba? Sige, sige ma'am. Take your time ma'am sa pagsampay. 3 minutes na lang po ako.